nag-book kami kahapon sa KLOOK. Magkano hindi? 4,000 yen. 4,000 yen. Magkano sa peso? Ano siya? 2,000 higit siya. Hello! So now, andito na kami sa Songsang. Oo. Tapos bumili kami dito ng ganito sa convenience store. Ito 100 each. Tapos nag-load na lang kami dito kasi doon, saan yun? Doon walang, hindi pwedeng mag-change. So ngayon, pupunta na kami sa ano yun? Yes, bye! Oh, amazing! So guys, dito sa Taiwan, dapat always keep right. Keep right. Kasi left yung mga nagmamadali. Ito na yung gakitin. So, ayan. So, eating Place ng KLOOK. Okay. Let's have and grab Tara na. breakfast. Pakyat na kami ng bus. Squad goes. Pakyat na kami. So, ito yung bus namin. Number 1 daw. Pag sinabi daw na, pag tinawag na number 1, okay. So, guys, nakasakay na kami dito sa bus namin. Mas, ano sabi mo? Mas exclusive. Kasi, Exclusive to kasi nagbayad kami ng admission fee. oh, may entrance. Sila wala. Kaya mamaya pipila pa sila kami express. Oo. Ito yung mga parang puro Pinoy. Dapat ano pa? Sorry Okay lang. Dapat ano kapag pag nagbayad ka ng admission fee. Uy, nalaki ko naman dyan. Nagbayad ka ng admission fee. May libre pa itong judge too. Sorry. May libreng pantubig. 1 bottle per person. Wala sila. So, ang pupuntahan namin ngayon is sa, ano yun? Pupunta kami. Pakita mo, te. Meron kaming tatlong location. Ano ba yun? Ganyan. So, guys, kung gusto niyo rin gawin to, mag-book lang kayo sa KLOOK. Hindi kami natuwa dito sa mga food. Sana naman sa lugar na pupuntahan namin. Natuwa-tuwa. Ay, pinaganda, shit! Yeah. In fairness dito sa food, teka lang yung jackpot din. Kaya siyang jackpot. Ang sarap niya. Like dun sa kinain namin kahapon na nag-spend $265. Pero ito, it's okay. So guys, mamaya na lang pagdating namin doon. At aalis na kami. Papakita na lang namin. Mas maganda sa video kasi sa picture. Bye! So we're like less than 20. Yeah. Oo, Less than 20 people here now. Unlike dun sa kabila, sobrang dami nila dun as in. puro Pinoy din. Jiufen. Kung mamaya nyo lang guys. See you later, alligator! We're now here at Kamay ni Jesus. Muntik na ako mama. Hawa ka mo muna. Ikwento mo yung nangyari kanina sa So, ayun na nga guys. Take over muna ako dito. Nasa bus kami kanina sa tour bus. Pero yung bus nga namin exclusive siya, diba? Tapos, biglang may mga Pilipinong lumapit, lalaki, naiihi. Eh, kasi naman kasi sila hindi umihi muna bago, gagalit sa atin. Bago mag-tour. So, yung nag-stop over kami, unexpectedly, sa isang gas station na hindi naman talaga pwede. Yeah, and so, yung driver sabi, kasi sinabi ko na nga sa'yo na bawal mag-stop dito.
to, gano'n. Nag-alert siya sa tour guide namin. Tapos ang masama pa nito, nung tumayo yung isang lalaki, nagsunudan na yung mga Pilipina. And then, hindi siya magandang attitude. Yun lang. So sad. Yeah, sabi nung yung isa kasi emergency, sabi ng tour guide. Tapos sabi nung, emergency din kami. Emergency. So lahat na lang emergency. So ano naman kami walang emergency. So we have arrived. Portion pa lang to. So ito na po ang ating Guys. So ito. Sobrang ganda. So ating sikat na sikat sa kanila. Sino mo yung Queen's Head? Ang layo, oh. Pupunta pa tayo doon later. So ngayon, dito muna tayo. Dito tayo tingin na picture. Guys, marami-rami na rin na picture namin pero sobrang init, grabe. So kung pupunta kayo dito, magdala kayo ng payong, pamaypay, tubig, and everything para hindi kayo mainitan. So kaya magdala rin kayo ng cup. Kasi sobrang init. Pero okay na din. Mas okay na kaysa sa umuulan. Kasi pag umulan, maputik. Ang ganda-ganda niya kaya lang sobrang init. Ayan. So mag-picture muna kami. Ay, daming pila. Kaya nga. Huwag na. Mag-shot na lang So, ang daming pila, hindi na kami pupunta. Hindi na rin kami aabot. Oo, kasi yung time namin 10:55. So, dito na lang tayo, Tip. Yan. Ito na! Oh, ganda. So, yung bus tour namin dito lang siya sa gilid. Kaya kailangan na namin bilisan mag-picture. Dito lang siya sa may volleyball court. Wow! Pinapabalik kami ng 2:10 and 12:40 na. Kaya mga 12.2, mga 2 hours. 12:40, 12:10 pa lang. Ay, 12:10 na ba? Ay, 12:10 na. Ayun, 2 hours exact. Yeah. Kala ko 12:40. So, ayan. Sinusundan namin yung tour guide. Waterfall. Yun siya. Pakainit talaga. At ang layo na pinalakad sa amin ni ate. Morning, Watsons! Morning, Watsons! Maganda dito guys, maraming convenience store. So, pwede kayong bumili ng water. Ganyan. Okay. What time we should be back there? Okay, what time? Okay, 4 o'clock. 2:10. Ay. Yeah. Must remember our time, okay? Bagyo to, di ba? Oo. Yung makulay. Ano yung makulay dun, te? So, yun siya. Here, many small lanes, small alleys, small alleys. So, guys, ito, 100 years. Heavy brand and heavy way. Yeah. Na siya. Na bahay daw. For some workers here.
So, dito sa spot na to, dyan ka dapat tatayo para maganda yung pictures mo. Ayan. So, pupunta na kami dun sa Jiufen Street. Tara. Jiufen. Jiufen. Ano? Jiufen. Jiufen. Jiufen? Jiufen ko ngayon eh. Try natin yung kwek-kwek nila dito. Kakayang. Yung pepper kasi. Sarap. Talaga? Hinahanap na rin tayo masarap dito. Sarap. Kung pupunta kayo dito sa Jiufen. Jiufen. Jiufen sa minuto. Pink putang. Masarap ka. Ano? Parang bad yung sinabi mo. Shifutang. So guys, kakain na kami ng lunch. Ito lang yung bili namin. Kasi mahirap na baka hindi namin maubos. Pancit bihon nila. Hindi man lang inayos ng mabuti. Ito. Alam mo ba, tinignan ko siya ng masama? Tapos tinignan ko yung matahol. Kasi itong, ano ito? Pork dumplings. Yun lang. Dapat ito lang yung orderin namin, kaya lang sabi. Isa lang yung makakaw. Oo. Bastos. Kung hindi pa rin hati sa isang pagkain, kaya ito na lang. Parang ito lang yung kasi madaling kainin. Kasi parang ito lang yung hindi ba maligo. Masarap siya. Hindi masarap. Hindi, masarap. Kailan pa ako sinawag dapat ng ano? So habang sila na fresh na fresh. Kaya dapat talaga lagi kang nauna. Lagi kang mauna, huwag kang mahuli. Parang ano lang. In everything you do. Talaga? Talaga, tigay? Oo, lagi nauna. Nauna ako, kaya nabuko ayun pa. Pero, destination. Third na ba to? Pangatlo ba to, te? Fourth? Scary, guys! Oh my God! Gumagalaw! Guys! So, ayan siya. Pagka-atapak namin doon sa harap, gumagalaw siya. Akala ko lumidbol lang.
Ayan yung time, opening hours of Shifen Waterfall Park, 9 to 5:30. Sobrang ganda. Oh, para siyang nasa Canada. Oh, kahit dito na lang kayo sa Taiwan. Wow! Magpapalipad ng lantern. Ayun, oh. Kami lang yung susunod sa tour guide namin kasi kami lang ata yung nag-avail nung lantern. Sila na-try na ata. Parang narinig ko na-try na. So, bahala sila. Mahal daw. Can't afford. Lakad na naman. Ayun, oh. Okay. So, at least, kasama naman yung tour guide namin. Tapos, dalawa lang kaming entertain nila. Dalawang group lang kami. So, may taga-picture kami. Parang kanina lang. So, malalaman nyo mamaya kung ano yung color na kinuha namin kasi may meaning yung mga yon. Basta yung amin mayroong happiness. Ano ba yun? Health, wealth. Health and peace. Oh, well. Ito na siya. Wow. So guys, ito. Daanan talaga siya ng train. So kung may dadaan daw na train, dapat umalis kayo. Wala na. Wow! Wow! Ayun, oh. Guys, yung tour na nakuhanan namin, sila na yung ko-contact dito. Sila na yung ko-contact dito para i-ready yung mga susulatan namin. Yung lantern. So, ayan. So, ito yung meaning lantern. Guys, kung mag-book din kayo sa KLOOK, meron kayong discount daw, sabi nung tour guide namin. So, may discount na yung pinayaran namin. Time to fly. Oh. Right? One people, one side. Dito kote sa Okay, hold it. Left hand. Left hand. Left hand. Right hand. Okay, get ready. 3, 2, 1. Look at it, let's go. Hindi kami dito kasi may pulis daw. So, bawal. Kaya, picture-picture na lang kami. So, ayan, dyan na lang sila. Hindi na pwede dito. Hey guys! So, ngayon, nandito na kami sa Cement Station. Pagkababa namin ng bus tour, lakad lang kami diretso. Tapos nakita na namin to shopping district.
andito na lahat. May Adidas, H&M, Under Armour, The Face Shop, KFC, marami na.